Hi guys! Ulit nga, ang pangit eh. Kaganda na! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, finally dumating na ang ating silver play button. Sobrang excited ako na i-share sa inyo, kaya inabot na kami dito sa daan. Wait lang guys, bumibili kami ng balot. Kainin natin yan later. Tapos, ito na nga, buksan na natin. Okay, so buksan na natin, no? Buksan na nga natin, no? Meron kaming dinala na lakas. Shout out sa'yo. Hindi ko alam kung bakit naging ganito na yung itsura niya bago dumating. Hindi ko alam kung binuksan ba nila, nag-unbox ba sila doon bago dumating sa akin. Pero okay lang. Okay lang po, pinaghirapan ko po ito. Diba? Hindi ko alam kung bakit naging parang lumang-luma na siya. Buksan na lang natin, guys. Ito na. Wala, gusto na narinig nyo. Excited ba kayo pa? Excited ba kayo? Yes! Hi! Ano, makakahiyaw yung mga Hello po! Hi po kayo sa vlog ko! Hi guys! Buksan na natin! Nag-excited na ako! Parang hindi kayo masaya para sa akin. Yay! Ay, may papel. Ito muna yung tingnan natin. May pa-letter. Oh my God. May pa-letter. Okay, so basahin ko na guys. Alo! Basahin ko na guys yung letter sa akin. Okay. Naiyak ako. Charot. You've just done something that very few YouTube creators accomplish. Oh. You've just done something that very... You had an astonishing 100,000 subscribers. Ay, mali pala. 12 seconds later. You've just done something that very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. We know that numbers on YouTube can get really big, but we hope that you don't lose sight of the reality behind that 6-digit milestone. Each and every person who had subscribed to your channel has been touched by what you created. They were inspired, challenged, or entertained. You achieved this milestone with hard work, perseverance, and probably a healthy sense of humor too. What you've accomplished can't be taken away from you. And we'd like to recognize you and all your hard work with this Silver Creator Award, a small token of our esteem and respect. Oh! We know that you don't do this for rewards. You do it because you have a drive to create and share. And because you've found an audience who cares. Believe us when we say that We can't wait to see what you do next. 1 million subscribers may seem a long way off right now, but you're closer than you think. And we're rooting for you. Congratulations! Sincerely yours, Susan Butchiki. Abuchiki. CEO ng YouTube. Maraming salamat guys. Naiyak ako.
Thank you so much sa suporta nyo kasi hindi naman ako magkakaroon nito or magkakaroon ng ganong subscribers kung hindi naman kayo nagtiwala at sumuporta sa akin. Thank you so much guys. Ngayon, buksan na natin. Wow. Ay, wala pa pala. Ay, taklo pa pala. Ay, taklo pa pala. Sorry naman, di ba? Ang sakit. Wow. 2,000 years later. Kidding. Meron siya lagayan. May ganun pala siya. Wow. Wow! Oh my gosh! Oh my gosh. Ayun na siya guys! Oh my gosh! So pwede siyang isabit. Ayan, Wow. kaganyan. Ang ganda! Wow. Ayun yung ano dyan. Wait lang. Ayun Fable back. Wow. To pay Balbakal for passing 100,000 subscribers on YouTube. Ay, pinag-ibala. Tas parang kinabukasan pa YouTube. Yeah. YouTube. Ulitin nyo. Gandahan niya. Game, parang. Presented to Faye Balbakal for passing 100,000 subscribers on YouTube. Woo! Mama, dapat po napalakpak. Ooh. Ay. Dami. Thank you so much, guys. From Kasalan. From Kasalan. Thank you. Isa pa. Thank you. Thank you po, Mama at Papa, sa laging pagsuporta sa aking mga ginagawa. Yes. Noong umpisa, siguro, dahil hindi nila maintindihan, Okay, so. nagsasalita na po. Salita, So, pag salita. nagsasalita, dapat hindi po bastos. So, ay, sorry, kadiri yung laway mo. Kadiri. Kahapon ko pa naman huli ng toothbrush. Oo, nung umpisa, hindi siguro naintindihan ni Mama at Papa yung ginagawa ko. So, hindi nila ako sinusuportahan. Parang kontrang-kontra sila dun sa mga Hanggang ginagawa. YouTube na yan. Yan, ganon. Talagang Mga kontra-kontra sila. Parang tinake ko lang yun as challenge na balang araw, susuportahan din ako ng mga to. Siyempre, pag nakita nila na parang okay na yung sa YouTube channel ko, susuportahan ako ng mga to. So, yun talaga, ginawa ko yung challenge para mas pagbutihan ko. Ayun. At saka pagka feeling yung parang pagod na kayo at parang ayaw nyo na, magpahinga lang kayo pero wag kayong mag-quit. Okay? 'Di ba? Sa kahit anong ginagawa natin, ako lagi din akong parang laging hindi ko na rin alam yung gagawin ko. Sobrang parang drain ako. Parang kasi parang sabi ko, wala naman tong patutunguhan. Ano ba tong ginagawa ko? Sobra yung binuboost ko na effort. Sobra yung ginagawa ko. Pero hindi ako tumigil kasi parang iniisip ko, balang araw magiging worth it lahat to. At yun na nga, maraming salamat sa inyong lahat, di ba? Thank you, lahat ng puyat at pagod. Yes, thank you po sa award na ito. Thank you. Thank you so much, Million guys. Maraming salamat. Bakit di Kafayemilya. makita? Ay, nakikita niyo yung mga tao. Ayan. Ala, ang galing mo. Nakikita niyo yung labas. Okay. Oh, Saan yung volcano? loob. Ay, wait. Hindi na. Lake. Wait. Ayan, yan po yung ano namin. Ayan. Ang galing. Ayan. Papahumarap ka. Kaloka talaga. Salamat talaga. Hindi lang po ito atin po ito kasi hindi naman po ako magkakaroon ito kung hindi dahil sa inyo. Kaya maraming salamat po. Samahan nyo po ako sa aking journey. Yes, I'm not perfect po. May mga desisyon din akong palpak. Sabi ko nga, forget the mistake, remember the lesson. Diba? Nagfe-fail din po ako. Pero sumusubok ulit. Subok lang na subok. Push yourself. Kasi walang ibang gagawa nun kundi sarili mo lang din. Huwag pakinggan yung mga negative na tao. Lampasan lang natin sila. Buksan na natin ang thank you talaga guys. Hindi ko talaga in-expect na dadating yung oras na magkakaroon ako nito. Salamat sa inyong lahat. Ayun. Lagi nyo tandaan to ha. Do something today that your future self will thank you for. Okay? Diba? Lagi nyo isipin yun. Pwede kayong mag-enjoy sa buhay nyo, pero know your limitations. Diba?
Paano pong masasabi niyo sa kanila? I believe the children are the future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beautiful things. Excited na akong magawa yung bahay natin. Tapos, i-display natin to. Pinaghirapan ko yan. Tsaka lagi yung tandaan na merong laging isang tao na handang maniwala sa kakayahan mo. Walaan mo kung sino. Papawalaan niyo po kung sino. Sarili mo. Ala, ang galing mo. Naisip mo Kasi yun. ganun din ako eh. Tapos, wag kayong maging sobrang hard naman sa sarili nyo. Kasi, ganun din ako dati eh. Pagka hindi ko na-meet yung expectation ko sa sarili ko, sobra akong sisi yung sarili ko. Pero ngayon, ina-accept ko na lang. Alam nyo ga. Butterfly, butterfly, where you gonna go tonight? Wish I was just like you. Hi guys! Habang kumakain kami ng balot, samahan nyo kami at mag-shoutout tayo. Hello! It's about Willaine. Hi, Cynthia Villatura. Dale A. Hello! Tapos, Cindy Amada. Kailin Sunflower. Michelle Ataide. Ann Barrera. Geraldine Estrata pala. Hi, Geraldine Estrata. Maraming salamat sa inyong lahat. Kyle Panganiban, Calista Kim, Semaya Baldove, Essie Martoliano, The Queen Vlogs, Joyce Katz, Shaiya Bompat, Estela Marie Johnson, Kimi Kim. Hi, maraming salamat sa inyong lahat. Papa, ang tigas ng ulo mo, di ba? Yan, matigas ang ulo mo. Hi, Jason Cortez. Asan to? I could be free. From the deep side, Ang daming tao. the fears I tried to hide away. I just wanna make you smile. I know that Hi guys! Maraming salamat sa lahat. trying to find myself. Oh, I just wanna make you. I just wanna. I think that I'm running out of. Jane Wendy Isbo. Yeah, I'm so happy for you. Hindi mo na yung Shout out pangalan pala sa lang, iyo. Shout out pala sa iyo. Sorry. Binasa ko. Kay Janelle Mendoza. Shout out to you. Lea May Ariola. Pasensya at medyo malabo ang mata ko. Ronald Abugenya. Rian May Nodora. Pero pa mata, malabo. Diana, tandaan. Tandaan mo, Diana, ang araw na ito. Okay. Michelle Ataide. Okay. Glyza Caberoy. Nice. Lens Melendez. Hi, maraming salamat. So, yun lang guys. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Yun lang guys. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Paano message ko? Message ko, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa Negosyo Philippines, Bigyan nyo. subscribe. Maraming salamat sa pagsuporta sa YouTube channel ng aming anak. God bless. At Maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. See you on my next video. Bye! Thank you! Ito muna, ano? Away from my troubles and my sins. Away from the Dang! Bye guys! I love you all so much. Bye! Ma, love you. Wala. Ma, ayari mo sa amin na nakakulit naman. Wala.